kung kaibigan nyo ako at tinanong nyo ako kung okay pa bang mag-invest sa TNBS, sasabihin ko sa inyo na hold muna. Hindi pa okay mag-invest sa TNBS except kaya nyo itong tatlong to. No? Full time ninyong gagawin ang drive Kayo mismo as owner and driver and marunong kayo ng kahit konting basic maintenance. Kasi kung hindi mo masusunod dyan, medyo kalimutan muna muna to. Baka mangyari, mag-break even ka lang o malugi ka pa. Hello mga paps, I'm Kuya Shane. at may nareceive lang akong question na no, kung okay daw pa bang mag-invest sa TNBS. Okay, sa ngayon sabihin na natin medyo mahirap o complicated pa itong negosyo na to dahil meron na rin kasi siyang uh, document from the government. Kumbaga hindi na siya as good as sideline compare before. Ngayon talaga kailangan i-full time mo na siya no. Kasi meron na rin siyang DTI at BIR. At pag hindi mo kinomply yung mga document na yan, especially yung taxes mo, there's a possibility na mawalan ka ng prangkisa at pahirapan din kumuha ng prangkisa. No? Pero doon muna tayo sa sinasabi ko na tatlo no so yun kailangan i full time job ninyo kasi sabihin na natin may monthly kayo na amortization at hindi yan makukuha basta basta sa, sa, sa pa sideline sideline line aside dun sa yun nga may mga document kasi siya like yung taxes na kung hindi ka marunong mag file ng taxes mo kailangan pa magbayad ng bookkeeper mo para iayos yung mga taxes mo so kailangan yon as full-time din, di ba? Kumbaga, syempre, nagbabayad ka pa ng isang tao, eh kung i sa sideline mo lang, ibuo pa rin yung bayad mo doon, so malulugi ka. Then yun, syempre, kayo as owner, kailangan kayo mismo yung driver. kung Kumbaga, hindi kayo magpapaboundary. Para yung sa boundary na yun, kikitain nyo pa yun. Then yun, as, lo as much as possible, marunong kayo ng basic maintenance. Kasi yung mga change oil, change oil, mga basic repair, sana marunong na kayo yan. Kasi, Ideally, ang kotse dapat ginagawa lang during the coding o yung hindi kayo bumabiyahe para hindi maistorbo yung biyahe nyo araw-araw. So, yun yung mga uh, ano, no, idea. No? Pero yun, bigyan ko lang kayo. No? Kasi may mga nag-iisip na ah, kukuha ko ng kotse, ipapadrive ko dito sa kamag-anak ko, sa pinsan ko, sa kapatid ko para magkaroon naman siya ng trabaho. Ang question is, kikita ba ako? Sabihin na natin, sige, ibaboundary boundary ka ng 1,000 per day. Kung ibaboundary ka ng 1,000 per day, ang possible mong kitain is 30,000 sa loob ng isang buwan. Pero remember, meron tayong coding na babawas siya ng apat na araw at may possibility tuwing linggo ah, hindi yan papasok. Kasi syempre, family day nga naman. So sabihin natin ang pwedeng malinis na kitain natin is 24,000 lang. O sabihin natin 22,000 to be sure. 22,000 lang yung pwede natin kitain. Now, magkano ang monthly ng isang kotse like sedan? like BIOS o Mirage sabihin na natin nasa 16 to 17,000 yan so ibabawas mo na kagad yun pwede ka lang matirahan ng 5,000 okay now yung 5,000 na yun ang problema babawasan pa yan like for example insurance nasa 12,000 din yan so sabihin natin 1,000 per month yun so 4,000 na lang yung natira no at adyan pa yung maintenance eh paano nga kung hindi ka marunong mag maintenance sideline lang ba diba? sabihin natin magkukos din yan ng mga 1,000 to 2,000 per month. Okay? So, sabi natin, 3,000 na lang o 2,000 na lang yung matitira sa'yo. na magbabayad ka pa ng bookkeeper. hindi eh, ko na alam kung magkano ang presyuhan yan, ano? pero depende sa makakausap ninyo. Aside pa doon sa mga pwedeng masira, like for example, battery, yan, uh, gulong na mauupod. At kung nagpa-park pa kayo, eh, magbabayad ka pa kayo ng parking. So, yun, do you think kikita ba kayo? Siyempre, di ba? Parang alanganin na. So now, kung sakali man gusto nyo pumasok dito as much as possible full time okay full time yung gagawin kayo mismo as owner as driver para syempre mas maalagaan niyo yung kotse at siguradong magtatagal at yun nga uh, as much as possible marunong kayo ng basic maintenance para hindi rin malaki yung gastos ninyo sa maintenance ng kotse kung nagustuhan niyo yung video paki-like na lang mga paps